Yung guys, magpapalit naman siya ng suspension. Yan, naman tatanggalin sa likod. Mga ka-repairman. Si ano yun ah? Sino ba yung narinig yung Superman? Nalimutan ko Medyo yun. may edad na yun eh. Yung maganda yung anak. Nakita. Oo, maganda yung anak nun eh. Diyos ko Lord. Patawarin tayo guys. Medyo babaero yung technician. Anak ni repairman. Yan, ganyan siya guys, magpalit ng suspension. Grabe yung anak nun eh. Sarap eh. Kailangan niya ng sandalan. Unahin natin dito. Asan yung suspension mo? Andun. Ito ba sa papalitan niya? Ito yung papalitan. Suspension. Yan. And i-ready yung suspension. Binaklas lang na naman to. Hayop na yun. Papasok lang ng bago. Sa loob yan. Sa loob yan. Nakatutok sa butas ng inong ko. Yes. Pasok niya doon. Ayan lang. Nakapay niya yung butas. Okay. Kagaya ng pagkapasa gabi yan. Siya nung guys, medyo babaero yung siya natin. Same process. Isabit mo na rito. Sa kanya isa. Wala naman. Next. Set this one. Aywa. Pasok niya ulit sa butas. Ayun, kawawa na. Sige, sige naman. Bumabang na ako sa ano eh. Sa tali. Tabi niya ulit.
شغل مضبوط يا هيرفي. بعدين ما ايوه يجي خربان بعدين. ايوه شوف يوتيوب. هذا موجود يوتيوب. ها؟ هذا موجود يوتيوب على طول. يوتيوب ها؟ Alas guys, finish na. Hindi na mo na. لازم انت شوف يوتيوب ودير ها سوي فولو مويسس. So, yan. Ganyan yan dapat guys. Hindi parang bola yan. Ganda. O, diba? Tapos ibalik lang yung ano. Balik niya yung kamay sa likod. Yan, ganyan. Finish na. خلاص